Tuloy na sinisiguro po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR ang sapat na supply ng isda para sa mga pamilya sa Ilocos Region. Kasunod po ng pinsalang idinulot ng mga nagdaang bagyo na nakaapekto sa kabuhayan ng mga mangingisda. Ayon kay Regional Director Rosario Segundina Gaerlan, nakatuon ang BFAR sa pagpapatupad ng mga programa at serbisyong sumusuporta sa produksyon, pangingisda at pagbibenta upang mapalakas ang kabuhayan ng mga mangingisda at mapanatili ang matatag na supply ng yamang dagat. Kabilang sa mga inisyatiba ang pamamahagi ng fingerlings, pagbibigay ng fuel subsidy at pagsasagawa ng pagsasanay at pagpabahagi ng teknolohiya at pagpapalawak ng aquaculture farms at pagkokonekta ng mga mangingisda sa mga pamilihan. Dagdag pa rito, binigyang din ni Gaerlan ang pagpapatupad at mahigpit na pagbabantay ng BFAR sa mga regulasyon para sa wastong pamamahala ng yamang dagat, kabilang ang information at education campaigns upang maisulong ang mapapanatiling at maisulong ang napapanatiling pangingisda. IFM News. IFM News. IFM News.